Good evening guys, update tayo ngayon dito sa Angeles. Ayan. Medyo lumalakas na yung hangin dito. Ayan, nagsiswing-swing na yung nagda-dancing na yung bamboo. Mga bamboo dun sa may unahan. Ayan guys. Ayan, ang malunggay na malapit dito lang sa amin. Medyo malakas na yung hangin. Dito ako guys sa may terrace ulit. Kasi dito ko lang makikita yung Ayan. So guys. Mga 8 daw darating dito, sabi ng asawa ko. So, ingat-ingat po sa lahat na nandito sa Angeles, sa buong Pampanga. Ingat po tayo. At sa Bicol po, ingat po. Dahil gabi na. Oh, ingat po sa lahat dyan. Sa lahat-lahat na po. Ayan siya. At meron na rin pong medyo lumalakas na rin yung ulan. Pero may may power pa kami dito. Kaya nakapag-charge na kami ng mga cellphone, tapos bilad na rin kami ng solar, pero yung isang solar namin nahulog, naputol yung sira, yung isang malaki, kaya hindi umandar. So, ayan guys, update lang ngayon po. Thank you for watching. Ingat po sa lahat. God bless us all always. Bye-bye. Ingat.